Sa matagal na panahon, umaasa ang taong bayan na makakamit nila ang hustisya sa mga isyo ng korupsyon at pang-aabuso sa kapangyarihan sa mga kasalukuyang aligasyon laban kina PBBM Lizas Magza Trumbalde Estilo ngayon ay nagkakaroon na ng pag-asa ang marami na magkaroon na ng pananagutan ng mga opisyal na sangkot sa mga gawain hindi na sa batas sa pamamagitan ng paghahain ng mga ebidensya at pagsisiwalat ng katotohanan lumalabas na ang pagtitiwala ng taong bayan sa mga pamahalaan ay unti-unti nang nawawala ito ay nagpapatunay na hindi nabulag ang sambayanan sa mga pang-aabuso at katiwalian sa loob ng pamalaan. ang mga pangyayaring ito ay naglalantad din sa kung sino ang tunay na mga nagtataguyod ng mga ilegal na gawain tulad ng smuggling at hoarding sa bansa pati na rin ng pagpapakalat ng ilegal na droga sa pamamagitan ng paglalabas ng katotohanan at pagpapakita ng ebidensya nagiging mas malinaw na kung sino ang mga utak sa likod ng mga kriminito. Sa ganitong paraan, nagiging mas mahalaga ang publiko na suportahan ang mga hakbang ng otoridad upang tiyakin ang kaayusan at katarungan sa lipunan. Well, ito nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, sigurado yung mag-subscribe at -hit ang notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita. Dito sa Bangon Pinas. Mga palangga, wala nang time. Meron pang pagkakataon para ibigay sa taong bayan iyong gusto nila. No. Purifikasyon. ay reformina. Hindi nila ibibigay sa taong bayan. Dahil mas gusto nila na maging mahirap ang taong bayan at magiging sagana sila sa pulburon. At bababuyin nila, patuloy nilang bababuyin ng Pilipinas. Okay, sabi pa niya, ano, ni, ni Reformina. ano oh, sabi si Reformina, si Ina, gusto ko yan ng bata siya. Payatan pa siya nung daladalaga pa siya. Pinapanood ko yung hitad na yan. Okay. sabi niya, gusto ko na mag-succeed ang presidente. Okay? Gusto daw niya mag-succeed ang presidente. Well, you know, you have to say that. ba? Diba? Kasi pag hindi, eh magugurgur ka talaga pag Kaya, you know, nakakatakot talaga kasi gugurgurin ka talaga ng bonggang-bongga ng mga yan. So ngayon, mga palaga, anong pagsasalarawan nito sa inyo? <clears throat> patunay na nasa dilubyo na ang Pilipinas. Tayo po ay nasa karimlan na. Dahil ang, ito, mga patunay, i-follow niyo yung vlog nila. You help them kasi wala silang trabaho. They're jobless now. 'Di ba? Although syempre nakaipon naman siguro 'yung mga palangga natin, this is what I am fighting for. I don't care kung sino nag-appoint sa iyo, kung sino sinuportahan mo, may mga pamilya 'yan. May mga anak, sabi nga ni Reformina, na they are breadwinners. Maaring nagpapagamot siya sa may sakit ng kapatid o uh, ana, ay tatay, nanay. You know what I mean? Pero tinanggal na lang sila ng ganun-ganun. See that? tinanggal sila ng ganun ganon nang walang explanation. Very Lisa smugs. Nasasabihin ni Lisa sa'yo na, oh, ganun, uh, nakita niya na umuki naman yung trabaho mo at nakita kong bait-bait mo. So, kung mabait pala itong taong ito, si Pedroche, okay, si Pamela, Pamela, Pamela Pedroche, which, you know, Makasama <clears throat> ko yata sa mga, na, hindi ko naman yata na bojack. Basta, well, I, actually, I was fighting for them. I don't know kung ito yata sila, yung uh, hindi nabigyan ng mga sweldo. Nab, nabigyan na ba yung mga sweldo niyo, mga palangga? Diba, ito sa vlog ko na hindi binigyan ng sweldo. I don't know, hindi nila napag-usapan doon sa vlog. So, mga kababayan, ito ang patunay na si Maharlika hindi nagsisinungaling dito. Bakit? Kung bay mga gawa-gawa lang ang kwento natin noon, noong 2022 pa, uh, last year, na we started 2023. Na ang mga tao sa PCO, sa iba't ibang ahensya ng gobyerno ay ginigipit. Kahit anong gamit mong kasinungalingan, kung hindi nangyayari mga palangga. In, I mean, kahit anong mag, magtanim ka ng kwento-kwento, kahit anong gawin mong sira sa isang tao, kung ikaw ay nagsisinungaling, lalabas kang sinungaling. Pero dito sa issue nila Pedroche, ni Reformina at ni Purificacion, ay pinatunayan lang ni Lisa na isa siyang impakta, na isa siyang ahas sa na lumilingkis sa bawat dugo, sa bawat kinabukasan ng mamamayang Pilipino. Itong tatlo lang na tumayo at nagsalata sa kanilang vlog. Although they're not really being straightforward like me na, you know, astak atakin ng preside ang ano ang, ang ahas, kasi nga takot sila sa kanilang buhay kasi gugurgurin sila ng bonggang bonga. eh kung ako nga gusto akong gorgorin dito di ba may bounty nga yung ulo ko malayo ako lalo pa yung malapit so itong punot dulo ng lahat memorandum memorandum na ito si Lisa Ahas Araneta Marcos po ang may pakanan nito. Kasi last year pa, yeah, last year, ay sinasabi ko na sa inyo na ang may pakanan nito lahat ay si Lisa Ahas. Kasi pinagdududahan niya ang mga taong nakaupo o mga na-appoint noong time ni Rodrigo Duterte. Kaya wala talagang unit team. Okay? Kung may unit team, kung matino ang buwaka ng inang gobyernong ito ni Ahas at Kuting, dapat kahit na sinong inupo dyan, si Rodrigo, uh, ano man yan, appointee ni Rodrigo o ni Rodriguez, mga kababayan, dapat ayusin nila para magkaroon ng effective and harmonious relationship within the presidential communications or other agencies. Eh mga butang ina, uunti mo ngang french fries ipinagdamot yung potato corner, sila lang ang gustong lumamon, mga high ups ng uh, presidential ano communications ipagdadamot, di ba? So nakita mo talagang bangag na bangag ang buhaka ng inang ahas na ito. Kaya patuloy talaga tayong malulubog sa karimlan. Okay? Karimlan talaga ang ating mga palaga. Yeah. Puro talaga tayo sa sa karimlan dahil ang ginagawang uh, hinayupak na kuting na ito ay ang kuting at lisa ay puro ka balbalan nawala ng trabaho mo yan. Alam mo, naiyak-iyak si ano, Pamela Alam mo, uh, you know what? I am the type of vlogger na I want to lift you. You know, kung gusto nyong, gusto nyong makilala, I've been helping so many people. You know, na gusto magpasikat. I just, you know, sometimes, <laughs> Ayan, kahit anong pilit mo kasi, kahit anong lift mo sa tao, kung wala talagang qualities, ng, ng quality, quality ng walang puso, You know, hindi mo talaga mapapaangat yun. Parang ganito yan eh. Kahit anong pukpuk mo sa isang tao, magtrabaho ka, magtrabaho ka, magtrabaho ka. Pero tamad, hindi talaga asin. So, mag-aral ka, mag-aral ka, mag-aral ka, pero tamad mag-aral, eh, forever maging miserable ang buhay. So, the reason why I'm saying this, kasi naawa ako sa kanila. Imagine mo, for 24 years na nagtrabaho si Ina Reformina sa ABS-CBN, ano? You know? Ay, Nawalan siya ng trabaho, although si for sure for 24 years may naipon na siya. Then nag-join siya sa government. Dahil akala niya na ang gobyernong ito ay tungo sa pagbangon muli. At itong si Pedroche, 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 okay, ay tumulong sa kampanya based sa statement sa blog, nasa third floor sila, kaya third floor pala yung blog nila, third, TF, third floor yata ang blog nila, TF. Something. Hanapin nyo na lang. Ina-reformin na Google nyo. Nasa YouTube channel sila. Kunti pala yung followers sila. I think 3.4 thousand followers. You can support them. Kasi you know what? Informative naman yung kanilang mga issue na pinag-uusapan. Ang sa akin lang, imagine nyo mga kababayan, these people are already brilliant people. They're smart people. ina reformina tao na. nung tao. Sabi ko nga, sinusubay bayan ko yan. Okay. Nasa Pilipinas pa. Binababoy na lang ng isang lasinggera. Binababoy na lang ng isang laklakera. Binababoy ng isang insikorista. Dahil akala niya, pakiramdam niya, hawak niya sa liig ang lahat ng mga tao sa Pilipinas at hawak niya yung budget. Kaya yung buwakan ng inang ito, gumagamit ng mga tao, kung sino-sino mga tao ang ginagamit niya, para sindakin ako. Okay? Para what? Para matakot ako, di ba? Yan ang ginagawa niya ngayon at uulitin ko sa inyo mga palangga. Uulitin ko. Isang boy beses lang tayo mabuhay, isang beses lang ako mabuhay. Lisa, putang ina, ida drag kita. Sabi nga ni Glenn Chong sa dadalhin ka niya, 'di ba? Kakaladgarin ka niya. So, saan ka man niya kaladgarin. Ako kakaladgarin ko yang kapjutahan mo. Buwa ka ng ina mo, Lisa. Kakaladgarin kita hanggang what? Hanggang sa dumating ang panahon. Okay? Na makita ng taong bayan na ikaw ay isang walang kwentang nilalang. At siguro, katulad ninyo, ay umaasa tayo na wa, naantayin natin pumantay ang kanyang mga paa. Kasi sabi ko nga, kahagabi, eh, hanggat si Lisa, kahit naka, naka, ano yan, naka IV yan, kahit naka-comatose yan, kahit may isang nyuro na lang natira, may isang cell na lang gumagalaw-galaw, humihinga, kaya pang gumurgor yan. Kayang gumawa ng kababuyan sa inyong lahat. Dahil baboy ang babaeng ito paboy sa pagwat sa pagkakal pagkakamal ng pera ng bayan. Tatlo, hindi lang tatlo 'yan eh. I hope lumabas na kayo. 'Di ba? Na itong itong rigodon, itong pagbabalasa. Utos lahat 'yan, memorandum ng ASEAN mga palangga. Kasi nga baliw na sila. Buang may saltik bangag nga sabi ni Duterte kasi hindi na nila alam kung paano lumalabas 'yung mga information na dapat malaman ng tao na sila ay What? Jejemonyo at ginababoy nga ang ating gobyerno. 'Di ba? <coughs> so ngayon, mga kababayan, anong gagawin natin sa mga impact sa, sa inyo in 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 pack na to? So, doon nananawagan ako doon sa in point ng February, before February 1 of uh, Feb of 2023, you have to speak up. Look at what's going on sa bansa mo. Look at purifikasyon under secretary ng PCO, I believe, 'di ba? Na, na, nagsalita. Sabi niya, parang gusto niya nang maniwala na si Kuting ay weak. Hindi makapagsalita. You have to read between the lines. The reason why, hindi makapagsalita yung mga taong yun. Kasi takot silang mategi, umagurgor. Kaya ingat na ingat sila. Kaya nga, anus, tulo-tulo ng luha itong mga palangga natin sa vlog nila. Kasi mga kababayan, ay hindi nila kayang magsalita dahil baka pwede silang ipagurgor ni Lisa. Dahil yan ay vindictive narcissist. Lahat ng uh, lahat ng saltik ng uh, mental health o okay? mental, you know, uh, disorder ay nasa kanya na. 'Di ba? Tingnan mo ang ginagawa ngayon diyan sa, sa sa ano? Kay Duterte. Diyan ang ginagawa kay Sara. Di ba pa isnab-isnab ang gaga? Akala mo naman, kaganda-ganda niya. Hoy, yung itsura mo, Lisa, mo ang kuritot na margoso. Parang ang koritot na ampalaya. Alam mo yung ampalayang kulot-kulot, di ba? Parang gano'n, di ba? May ganoon O gano'n, you no? Know? Di ba yung ampalaya may diretsyo, maganda-ganda pang etsura na ampalaya, eh. Pero you know what? Yung ampalayang, ano, uh, parang bansot na ampalaya, di ba? Yung ampalayang parang gano'n, mas maliit. So ganyan na ganyan ang ang ugali ni Lisa Smuggs. Jojo Regalado from Pontevedra, Kapis. Uy, kumusta ka muna nami? Da wala palangga ang bayi Oh my God, I miss bayi in Pontevedra. Thank you for watching, palangga. <coughs> BBM resigned sa Binihani, Austria. Okay? Demonya na si Lisa. Hindi na niya alam ang ginagawa niya, sabi ni Ayo lang. Ayun na nga, speaking of hindi niya alam, mga kababayan, dahil nga wala na siya sa normal mind hindi niya alam ang tama. Ang alam niya lang ay mali, puro mali, puro panggigipit. Okay? Pag sinabi ni Lisa, ibato ko to, okay? ibabato niya sa empleyado niya, ibabato niya mismo sa asawa niya. Pag naisip ni Lisa, jojombagin niya si Kuting, ay jojombagin niya. Ang palayang native, sabi ni Faye. Yes. ah uh, thank you palangga. Mm. Ngayon, mga kababayan, grabe, alam mo, kasi check ko lang. Kasi ko lang sa ano, sa balita. Si Kuting nagpa-cute-cute doon sa Dabao. O, at least nagpa-cute-cute siya doon. For one week bago siya nagpakita. Kabi nga, uh, it's, uh, it's better late than never. Ika pa rin ang tao. Pero doon mo makikita na inunan niya party, inunan niya ang inom, doon sa malakang niya, inunan niya yung kakapritsuha niya, yung kahayupan niya. Hinuli niya yung, kumbaga, less priority niya. Okay? Okay, yung uh, ang tawag dito yung mga biktima ng mga kalamidad. Ngayon may may ano yata may uh, lindol sa diyan sa distrito nila sa Ilocos Norte. Di ba? At by the way sinabi din pala ni Purification na gusto niya nang maniwala na sikoting ng Norte under the Eh ako na mag uh, I will uh, take out the words from your mouth Purification. Eh tangina, uh, talagang under the Okay? Sabi ni Bernie Abilar, paano ka makontak? Uh, Mag-ano ka palangga? daw? Oh, Mag-email no? mag, ayan, oh. mag uh, email ka sa akin ng bonggang bongga. Balitang marlika at gmail.com Okay, tin na ba si political witch boy? Ay, oo, tinegi na nila. <laughs> tinegi na nila si political witch boy na wala na. Ano? Shout out kay political witch boy. Tinegi na naman ni Lisa ang blog ni, ang uh, Facebook page ni Uh, political witch. Ay, mo, mabubuhay uli yan si political witch boy. Shout out kay political witch boy kung nandito siya. Mabubuhay uli yan. Tignan mo ako, di ba? Tinegi nila yung dalawang Facebook page. O nabuhay tayo sa Maharlika Network. At meron tayong uh, Boljakan. Okay? So again, ingat kayo. Nandyan po sa link kung gusto nyong i-follow ang ating uh, mga page and uh, YouTube channel. Okay? File a case with the Civil Service Commission. Sino magpa-file ng case pa lang Okay? It's all around the corner. Ayan, sige ha lang. Ano yun? So, ngayon, doon sa pag-atras, uh, ano na really pag-atras, paglalaro ni Lisa at ni Kuting dito sa ICC. Okay? Na sinasabi na hindi pa sa so, si Kuting, ay si Kuting, si Pangulong Duterte ng ICC, abangan natin yan. Kasi nagko-contemplate pa yung mga hinayupak na yan kung ano ang magiging impact sa taong bayan. Nakapag tinuluyan nila si Duterte, ano ang gagawin ng taong bayan? ba? Diba? Sa tingin nyo, anong kayang gawin? Please attend. Ah, may prayer rally sa Cebu Palangga. O, oh, ayan daw. Please attend, sabi ni Byros, Tibok Kalibutan. Ah, okay. Sige Palangga, attend yung mga taga Cebu diha. Okay. Kung, ayan. Mga ka DDS, Feb 17 daw. Okay. So, alam mo, mga Palangga, maraming nga attend dyan. Alam mo? Kung hindi nga lang, alam nyo kung hindi lang ginagamit ni Lisa Smugs, ang kapangyarihan. Baka sa lahat ng event ninyo nandiyan ako. Kaso lang, papatay ako ng hinayupak na yan. Gugurgurin ako ng mga yan. Okay, gagamitin nila ang mga han, mga ano nila, tagagurgur at gagamitin nila ang kabanang bayan para sa kanilang evil na kapangyarihan. You know that already? Diba? Dinamnan ako ng kaso ni Taberna and everything. Kasi Lisa smugs lahat, lahat ng mga kasong darating kay Marlika, si Lisa ahas lahat ang may gawa niyan. At ikaw, Lisa, hindi ka makakaligtas. Dalhin mo lahat, utusan mo lahat ng mga taong magpapagamit sa iyo at ilalag na tilalaglag idadrag kita sa komunoy. Akala mo ba makakaligtas ang pangalan mong Maria Louise Araneta Marcos Smuggler Polboronic Potot Modlo, 'di ba? Botod. Hindi ka makakaligtas tas Kahit gamitin mo ang pera ng bayan, di ba? Pag nanakaw dyan sa PCSO, lahat ng departamento, isa sa ka namin ni Glenn Chong. Kahit sa ang korting hinayupa ka. Dahil isa kang impakta, isa kang salot sa lipunang ito. Di ba si Sky? Akala mo kakaligtas sa kahit anong gamit mo sa mga tao You know, ang mga taong matitino na natitirang may puso na nasa paligid mo na tagamasid sa bawat hit-hit mo ng pulburon at ng sigarilyo. Oh, hindi pala binubuga yung pulburon. <coughs> bawat hit-hit at laklak -lak mo ng alak, may natitira pa rin may puso na Pilipino na sukang-suka na sa pagmumukha mo. Mag-ingat ka. Baka anong ma-send ng puting ahas sa akin. Baka susunod kipay mo na. Hindi, nandiyan yung kipay niya. <laughs> Nakapalo na ba kayo sa TikTok, mga palangga? Marlika underscore official. Okay. So, watching from Cagayan, sabi ni Nell. Duterte pa rin tayo. Marcos resigned people power, sabi ni Lida Largo. In Tawon Lord, maluoy ka. Oo nga palangga eh. Aha, sabi ni Fili uh, Filippo Asheri. So, may Edsa Rally nito after Cebu, sabi ni Clarita Mayola. You know what? Again, sabi ko nga, you have to speak up. Speak up, get up, speak up, and pick them up. Dahil hindi na po kayang sikmurain, not only ng mga Pilipino, kundi mismo ang mga taong nasa loob ng gobyerno. Ito ang pinag-uusapan natin na babalasain sila ni Lisa, ito ay diskarte ng pulboronik ang utak. Babalasain mo ngayon ka pa lang, para parang kayo nagsisimula magdadalawang taon na kayo, ngayon pa lang nagbabala. Sa ibig sabihin, failed ang inyong screening committee dahil hindi nyo sila in-screen ng tama kasi ang pag-appoint ni Lisa Smuggs ay kung sino ang makakapag-deliver sa kanya ng bag of money, kung pwede, sino ang makapag-deliver sa kanya ng mga epektos. Yan ang pamantayan ni Lisa Ahas Smuggs. Kung hindi ka marunong magnakaw, tatanggalin ka sa hanay ng kanyang mga appointees. Kasi ang gusto ni Lisa at ni Kuting, magaling dumiskarte, magaling magneknok, magaling magpanalo sa loto ng mga loan bettors, katulad ng ginagawa ngayon ng kanyang appointee na si Mel Robles. Na look at that. Meron bang bagong hearing? Baka na-miss ko lang. Pinatay na nila ang issue sa Philippine Charity Sweepstakes o sa, yeah, sa agency. Okay? So kayo dyan, wag na kayong tumaya ng loto. Dahil ang nananalo lang dyan, si Lisa, si Taning, at si Robles, sila-sila lang ang naghahatian. Kita ninyo, after nagkaroon ng hearing na sinabi ni Tulfo na nag-show, nag, -show, nag -ano lang nag-grandstanding lang, na kesyo pa iimbestigahan niya, gamit kahit personal money niya, na papaimbestigahan niya, ipaporensik niya lahat, ang makina, chuchu para maipatunayan sa taong bayan kung sino yung mga ipinanalong loan bettors na tinanggalan ng Jolo, pinalitan, inedit, you know, ang muka, lahat inedit. There's no such warm body na nanalo sa loto. What's going on? Wala. Kasi nga, ang tanong ko kay, kay, kay uh, Tulfo, natanggap mo na ba Tulfo? Ha? Ang alok sa'yo na what? Isang bilyon? Natanggap mo na ba? Bakit ayaw mong sundin yung sinasabi mong papaimbestigahan mo? So yan po mga kababayan, alarming yan and that's a wake up call for you guys. Enough for this tulpo-tulpo, chismis-chismis ang kanyang vlog. Puro kababuyan, puro kaeklatan ng mga magjowa, mag, mag ng mga pamilya ng pamilya, paninira sa pamilya. And now, anong, anong drama niya? para talaga sa sa Pilipino. Ha? kung para sa sa Pilipino, dapat i bit yan si Robles para patunayan sa taong bayan na iyan ay kasabwat sa graft and corruption, kasabwat sa pag-aabuso ng power, kasabwat sa illegal activities ng bayan. That's why we are still called as a third world country. Even though, you know, you change that, that uh, you know, pag, pagsasalarawan sa Pilipinas as developing country, we're not really developing country. We are still third world country. Dahil imbis na nagde tayo, paus, paano tayo, hindi uusan tayo, pa-back up tayo. Bakit? Dahil mismo, ulit-ulitin ko na ang gobyerno ni Kuting, ang presidenting ito, under the saya, polvoronic na si Lisa Smuggs, ay sangkot sa mga illegal activities dyan sa gobyerno, sa lahat na alam nyo na yan, smuggling, polvoronic, Oh my God, mga palangga, nakakapagod na itong mga pinagawa. Narcotic country, sabi ni palangga. Pick up na yan sa Malacanang. Let's support the prayer rally in Cebu. This coming Feb 17, sabi ni Maria Ter Teresa Dizon. Ang tanong, sino ba maglilid yan? Siguraduhin niya lang na yung rally na yan, palangga, ay para doon sa mga na-oppress ng gobyernong ito. Na doon sa rally na yan, para sa pag-release ninyo nang inyong mga hinaing, pagtayo ninyo sa katotohanan, dahil sukang-suka na kayo sa gobyerno ni Kuting. Fourth world country na raw ang Pinas. Fourth world, sabi ni Selma Ang. <coughs> May video pala si Smug sa si George Stregan. Oh, uh, share mo naman. <laughs> sabi ni Sami sa balitang maharlika at gmail.com. Baka naman. Alright? Sabi ni Istong, totoo bang binayaran daw kayo Uh, nasagot ko na yung parang gabi do kayo ng China mula kay Andanar. Alam mo, ulol yung nagsabi. Alam mo, kung meron silang evidence na binayara kami ng China or like ako, communication. Di ba hawak ni Lisa? Hawak nila lahat ng mga wiretapping and everything. They have the capacity, electronic. Merong power ang gobyerno to detect kung totoong pinagsasabi niyan. Nako palangga, kung hindi ba nabayaran ako ng China, yun know, baka hinang na ako ng ano, hinang na ako ng baka na litis na rin ako dito ng mga Amerikano kung kapatid ko. 'Di ba? So that's not true palang ga, hindi totoo dahil ni Piso wala ako na sa China. Pero baka ngayon narinig na nila, baka naman, all right? Naunahan na tayo ng Vietnam, sabi ni Ophelia Pascual. Exactly. All At US citizen ka, magaling sila mag-trace ng pera. That's a good point, sabi ni Fli Filipino, intelligence true. Yeah, madali sila mag detect ng pera. Diyos ko po, hindi ka basta-basta makakapasok ng pera dito. ba? Diba? Dito nga lang, mag-withdraw ka nga lang ng $5,000, ma-alert ang ano, bangko eh. At saka may limit. You no, know, pag nag-withdraw ka, kahit over the counter, tatanungin ka kung saan mo gagamitin ng pera. ba? Diba? Kasi one time, nung no, nag-withdraw ko, malit lang na, yung pinaka-5 ba yun? I think 5K, 5,000. Kasi for, for, ano yun, for, but, I know, no, wala pa lang for medical. Gusto ko lang mag-withdraw ng $5,000. Kasi gusto ko lang nung moment na yun, may laman yung bag o, oh, di ba? Ganon, yung moment na yun. Tapos nilang ako ng bangko. Bakit ka mag -withdraw? Sabi, ang sagot ko sa kanya, I just want to have cash. Totoo yun. <laughs> Sabi niya, are you gonna buy something? No, I just want to have cash in my purse. I'm rich, you know. No, just kidding. <laughs> Ay, nako. Anyway, mga palangga, huwag tayong susuko. This is your fair lady, Maharlika. Napapaos man ako, but dito sa channel nito ang mga balitang hindi nyo naririnig sa mainstream media. So totok lang thank you